katoski. Kabator mga butang mga katoski, mag-korti ko sa akong mga tanong. Labi na niyo po ang dinosaur. Ang dinosaur ang putihan. Kaya inibagaan na yung dahon. Tutup sa ngayon putihan mga katoski, putihan prayan. Ano siya ako ng putihan niya. Kami dapat putihan ko rin. Putihan ko na yung punuan na so boss okay, ikan sa punuan paingon sa babaw na nangasiya niya dahil ka rin hindi naman karang siya kung dinosaur wag labong lagi daw no? Nawaran niya wag nagipurma si karon ako sa putihan. Sige. Balik ko niya matapos kaya. Hindi na maklaro yung naong kay katulingig na ulaw. Ulaw siya. Balik niya speaker sana maklaro na. Kaya tuha mo na yung tanan autopikas. Sige. Katoski ang kamera kaya di na ko maklaro kung nakita pa ba kung wala na so dito kayo mga katoski yan.
pwede ko mag-kusip ko para pang-kurti pa sa tanong nga ikurinti lang. Kaya sinanim ko rin, pero langana, sakit sa kamot, sakit sa mga juwin. Ngayon ko itong ikurinti, magkakaplak pa ito, naman ito nga makapalit ko para sa tanong pang-kurti. Gusto mo nga maghimog yun ani anhimo diri gaan mo og tanog buhi iya similya kamo na day patubo na ikuan na kang mga similya diri ihatag na ko sa inyo libre basta mo anhimo diri mura na.
Tulong sa cook dito. Kuan. Andong ini. Ikop na perfect. Balik na po. Dahil kinilas mo yung pusin, magkatama to.
kamera gina mo yung skip. Wala may pag-ipon na may video. Wala sila ba mag-support na ako? Wala may video ngayon na. Dinali-dali timur siyang atusok sila sa mga tuwid, bulan tuwid anak na timur siya mapurma hindi siya diha dayon nga imong kurtihan mapurma dito dili imong mag-anam ka og kurte mag-anam po ka og plano kung maayo ka mo sugod dayon og kurte siya damo. Kurma ka o katong alam rin bitaw yung linginon imong kurmahon o pula dili lang idikit mayo ang pagkalasa alambre kung hindi pakita sa inyo mga kapuski na asa niya punuan kananala parang mapurma siya ang lingin dito mo pundo ang iyang tubo pag pundo siyang tubo dako ihang mga punuan mga sanga kato na yung pagsugod na itong panggawas hindi na sa babaw imo na dahil ito siya pasagdan plano na yung karo kung sa'yo mong purmahon kailan na ito siya balita may punuan may jenis punuan ma-ukling mo siya unang dapat pa padako sa
ulo. siya kuan kung inanakot digin yung saon siya una ay mo magkapurma kini yung bahaton mga tusyo siya lang bahaton niya tanyo mga tusyo ng alambre
sulaw mo kayo ito. Oh. Kana alambre oh. Alambre na siya nga dagko nga alambre. Nya ang ilaw ana nga alambre gagmay kita. Klaro ba kay ninyo? Kanang dako nga alambre ako na naghimo ana. Ako na siyang gituyo para nga alikon kay siya. No, wala pa ng alambre mga katuski. May tendency gid siya nga matumba. No, kana ihang gi. Nana raw gilingin. Nana ra kalagyo. Para makapugong lang siya sa iyang pagbarog. Oh, nana ra. Nana po mga katuski. Mapundo ang iyang kuan diha sa alambre, mapundo iyang tubo, so mudako ang iyang mga sanga sa puruan. Mudako dayon pag katagtanan mo nga ako na makakaya na siya makatuski imo dayon pasagdaan ng gawa sa alambre dili sa babaw nga side sa pili dayon imo dayon siyang o pwede nimo siya lambot-lambot para nga dili makalkag ba, dili magkabulag-bulag. Imo sige lambot-lambot ang mga sanga. Para sa niya lambot-lambot ni. Sad ay tupikas kana para nga maghinawiray sila. Dayon imo day pasagdaan nga mo taas. Pagkataas mga katusi dito na dayon kamo purma og lingin na sa babaw kanindi. Hapit na mo tupong tao. Pagkalingin diha na dayon ka magsugod na dayon og korte. Sa imo gusto nga po planohon ulo baka sa lipante kabaw baka sa hayop o dipili sa imo kung sa imo ang gusto. So kung kisa itong ganahan mo tanong na mga similya mga katusyo, so sa sigarahan mo tanong ano mo talaga katagaan mo piso din ako kaila basta ganahan mo tanong kamo na yung patubo kamo na yung padako ayon pwede ato yung tabang-tabangan o korte hindi ka po sa panahon nga angayan na si kortihan. Isa katong dili na ko mga followers o ganahan nga mo tanong alin mo talaga katagaan ka mo pero dili kita nan matagaan kay ko man talagsar magud mo buang similya ni buang sa similya ako na yung ano mo transfer dito sa para nga maatiman masiparate siya. So mauro to mga katuski. So salamat kayo sa inyong paguban. Ano na sa akong matag. Ipakita sa inyo ang kinatibukan niya nga formal hospital sa Albang. Doon kayo. Kasi kamay. Muna naman katos kayo. Ayan. Muna na yung forma. Plaster na. Okay. Salamat. Hindi sa kukutob. Bye bye and God bless. Thank you.